Manang! Manang! Hello guys! Welcome to my channel. Our vlog for today is magkukuliglig na tayo guys sa bukid. Pero pumunta na ako doon. So, nahihirapan yung kuliglig, yung makina na ginagamit sa bukid. Kaya pumunta ako dito sa pinsan ko, hihiram ng pandugtong. Yung gidswell ang tawag sa amin. So panoorin lang natin guys. Nandito kasi tayo sa pinsan ko, bahay niya. Ito. Walang tao. Wala si Manang Josie. So, siguro kunin na lang natin mamaya kasi pinsan ko naman yun. May mga dragon fruit pa guys. May bunga, kumatayan. Ganda din sa kanila. Hintay! Awanda! Awanda! Dalang Jusay! Agmano kayo man, agmano kayo. Agmano kayo na, kalulew. May kumabulo din na jigit swile. May kumabulo din na jigit swile. Iga naman. Video na. Laman, apay, uray ano ang muna pa lang, tagbalak. Apo, bendisyonan na kayo sa apo. Apay, Sing-singpit kayo. well, Kitkasan na ninyo. ay amamunak pa lang. Na, Amamunak pa lang. yung amo ka. Sino yan na ko? Sikat yung pugot. Kilala ko guys, akala ko. Hindi na kilala ko. Wow, nantay. Okay, ano, kuwawa mo lang masaksakit ka na kayo anak. Kasi ni Aponte, awamar. Kita-kita eh, kakabsat mo. Da, kwa, warmarites. Dagida abalay. Minminda. So, dagida bro, dagida bubuyan da ka eh. Agkuha ka man, agkuway ka. Kuway ka. Apo, bendisyonan na kayo sa apo anak ah. Eh, nagpasitin na eh. Lula ko na yun. Kanya ti salon at ninanang niya po. Kita tayo kada kami ko nayo. Lula ko na yun. Dida nga pa. So, Kaya, kilala pala niya ako guys. Sabi na Ate Jose, ulanin na daw pero hindi wala. Ano pa, kilala niya ako dahil matagal ako sa kanila noon. Iring kaya kayo ang kanya da. Ikaw, ang kayo mapaslapas ka. Nagyalat na balay diyan. Ala na ano sa inyo ito anak. Kita daduma nga kakabsat yo. Lako nagyalat na abulod mo na gina duma. Data buy-buyain da kanto mabuya da kanto. Amang kadanak mo. Ado. Dua nga lalaki. Ado dan kay naganak man ni bakit ko nabiitaw. Ay. So kayan anak. Mano at anak yun. Alak naman may kapilin Justin. Ama mo pala Justin, adyo mo nang anak ko di. Ako, ano sa inyo, anak. Nanti Ano sa... pa lubis niya po, Diyos. Sama na, hindi pa nagbiag da. Kahit mauray da kayo, hindi na si kayo tayo ang mabalbalin na. Siya magtarakin ka na kayo. Bola lang yan. Ang sing-singpat kayo, anak, Okay. Bagla ko man no, di nga napanglaw siya, siya nga kasaad tayo, nako. Man nanti. Apo, napo Diyos na timang bindisyon ka na tayo. Mailinak pa ka na kita da dyan. Patong umay dan samot da ko Da manang Umay liwan. dano, dadumang, nabaya ka dyan mayan. Umay ka dyan, tinak ko ini dyan mag. Kumusta ka, kano ko na yung kininang yun. Nanti. Nagitay ka kapsat yun, minminda, kada apa. Nanti. Na mamumot sa luda. Marites, Na mamumot kulak no di na kami ang amon. kumusta kay kano ko na nantay, mailiw ka launay, kada kayo ko na. Kararag yun nanditay, kararag na kayo, umut ko na yun. Nanti, bubuyang da ka. Apo, bindisyonan na kay siya po. Anak ako, sa pala kumatang, manaan si pinagbiag sa'yo. Kininayo, ano lang. Amot, nagilata ang amot. Awan, tiyagar anong kanya na. Awan. Madinan. Ay, naday, tinga kata, ang gamit anak. Wow, nante. Napadasan eh. Agap-apo ko taon.
Wen. Dahil kapay lang ti pananaw ta. Wen han lagi Kaya jayan. lagi kita pong si taraknaw. Mahal ka pa laki na taraknaw. Wala alang mo. Apo, yan tadayo niya ako, Diyos. Tunukan dugsulan na kapay tirabi ko madain. Ang nag-date na uyawon na kita kakasta. Wen. Nugasat da. Wen antay. Ngam. Ang panunutom na kita apong tayo dati pangipayam ka na dapat lang pigsang manabatay. Wen antay. Apo, pakawanan na kanggo uyawong ako nak mo. Madat nga na ori bakbakitanan ng mga sawa. Mga sawa. Wala. Ang pong uyawon. Alay lang arto anti ata buludin mi latta dayi gitswil nan ta isublik taw. Uray ta awamot uray ta kaya nakatalong samten. So nga mapakulat alanon awam mo iman ng juicy. Iba ko ma ay gitswil lang tayo dugtong ko. Lante uray siya ka garanad ka no mamatay ka may kantugitan. Kumusta kay gano? Kunam to Walang tayo. Amin nagitay kakabsat mo. Kumusta Wan, kay gano? datani. May yun yan te. Datada ni bumiyan ka. Bendisyonan na kay Tiapo. Sige, okay. Kararag kayo. Kararagan dakte. Kararagan kay Mait. Okay. Ito guys. Picture kami. Oh, ayan. Oh, magkailong pala. Ala. So, yan guys yung hihiramin natin. Ayan. Ayan. Yan kasi ang tawag sa amin yan, bidswell. Hihiramin namin yung dugtong. Ayan siya. Kasi nahihirapan talaga sa ano yung ano. Kung ito lang, hanggang dyan lang, kulang. Pero kung mayroong ganyang dugtong, mas mapapadali yung trabaho doon. Hindi na ilumlom. Yung lumlom sa pitak. Yung guys. So, kaya hiramin na lang natin yan. Yan. So, kunin na lang natin dahil isusuli naman natin kasi wala siya. Pinsan ko. Yan siya. So, yan guys. Tanggal na. Ayan. Yan yung idudugtong natin kasi para lulutang siya. Kasi nahihirapan daw yung kuliglig doon. Makina. So, yan na guys. Ito. Ganyan yung purpose niyan. Dudugtungan yung gidswell. Dahil nahihirapan lumakad. Yung ito, makina, kuliglig. Ang tawag kasi sa amin ito. Yan. Itatali. Yan, kaya kung nakikita nyo, malapad na yan pag nalagay yung dalawa. Para aahon siya. Madali aahon. Kasi sobrang ano, sobrang maputik daw. Ayan. Ayan guys. So, tayo na lang yung nahuhuli oh. Mga iba ay nakapagtanim na. Saka dyan na lang kasi ito sa atin mababang bahagi. Kaya nahuhuli tayo. Ito. So sana makapagtanim na rin tayo pag malaki na yung ating mga punla. Sa kabila naman. Ito yung mga buhay ng magsasaka. Mahirap talaga. So kakayanin talaga dahil ito lang naman yung hanap buhay sa probinsya. Yung dito sa amin. Pagtatanim mga mais, ganyan. So sabayan na rin kako ng mga gulay para may pang-ulam. Yan. Pero hindi naman problema talaga yung ulam dito kung hindi ka namimili talaga ng ano, makakain. So yan guys, mamaya titestingin na to. Yan, pupulupot yung tali. Okay na guys, ito andarin na para makasimula na. Kasi kanina ito inumpisahan daw niya, talang mahirap. Kaya ito, binalikan ko yung ganyan. Kumuha ko doon. O da jer rawan hindi pilid.
surutin nyo aja. Kita kayo. Aja yung mas dekat aja. Ayan na. Wen, ita. Yan. Lah, iba yung pambujay. Padlasan yung surut-surutin nyo. So ayun guys, kung nakikita nyo, ayun, maganda na yung lakad. Hindi na nalulubog sa putik. So habang nagkukuliglig, mayroon kasi yung mga ararawan sa amin. Kukuha tayo para kung marami tayong makuha, ulamin natin kasi masarap yan. Yung nang sisira ng ano, nung pilapil. So salot din yan sa bukid, yung ararawan. Masarap kasi yan. Panurin natin kung paano natin lutuin yung sakali may makuha tayo. So guys, ito may nakuha silang itlog dyan. Buntik nang nasa kasana yan. Kita man. Oh, 3. Ang itlog na yan, itlog ng mangubog. So may nang itlog na pala dito. So yan mga kinukuha natin. Nya? Pisam. Mapapisam natin kay Panjayon. So yan. Akin na. So ayan guys, malapit nang matapos itong isang geleng. Ayan. So napagod na yung mga bata. Nakakatakbo. Kumuha na rin tayo ng kuhol. Ayan o. Mamaya doon na lang banda. Yan, tapos na dyan. So, dito na lang, papunta doon. Pumunta. So, yun siya guys. So, daming damo. Pero mamaya malinis na yan. Yan. Kasi may ano yan sa putik. May baon. Yan guys, tapos na. Salamat Lord. Ito. Ayan. So magtatanim na lang tayo pag pwede na yung pula natin. Ayan. So yung sa pagsasahod naman yan, balik kalahati lang yung sinahod natin dahil atin naman yung ano guys, makina. Kung hindi sa atin yan, siguro buo na sasahudan natin. Iwan ko kung magkano na ngayon, mga 600 data isang araw pag sayo yung ano, yung makina. Ayan, so binigyan na lang natin siya ng 400. May merienda na siya doon. Okay, salamat sa kanya. Pauwi na rin tayo. Ayan. So yan yung ararawan guys. Ayan. Kunti lang yung nakuha natin dahil siguro lumipat sa kabila dahil maraming tubig. So yan siya, lulutuin natin mamaya.
Yun. So yung mga iba patay na. Yung mga iba naman buhay pa. Ayan. Masarap kasi yan. Malinamnam. Guys, tignan nyo to. Daming simot-simot ang tawag sa amin. Ayan. Ano? Ayan. Oh. Kung nakikita nyo hanggang dun sa ano. Dahil ganito pagka umuulan, yun, lumalabas ang mga ito sa amin. Dito sa probinsya. So, ang dami na ulam din do guys. Yun. Nung bata pa kami, nuulam namin to. So nakikita nyo yung mga aso, gustong gusto rin nila. Oh. So i-challenge ko tong sarili ko guys kung kaya kong pupunta sa ilalim yan. Kasi dami talaga. Pero hindi naman ito nangangagat. Ang mga sama lang yan, ang mahirap pagka pupunta sa taiga. Ay doon, dito oh. Oh. Oh, dami kasi oh. Oh. Oh, ayan. Oh. Kalbo. Oh, lalaki. Oh. Yan guys, oh. Oh my God! Oh, dami oh. Kumapit talaga sa oh. Hanggang sa puno. Yung ano, street light natin oh. So kaya naman natin. Yan. Challenge to sa atin. Oh. Sobra. Dami talaga. Ito parang ulan na. Dami talaga oh. So yan. Oh. Oh, okay na. So, ito guys. Gabi na naman. Kaya ngayon lang natin lulutuin yung kanina, yung kuhol saka yung ararawan. Pero ang nangyari sa ararawan, yung lagayan natumba. Kaya naging kunti na lang. So yung kuhol, yun ang marami. So lulutin na natin yung ararawan para titikman natin. So masarap kasi yun. Kahit kunti lang, lulutin na natin para makita nyo kung paano naman yung pagluto yun. At titikman ko kung ano yung lasa. So ayan siya guys. Naging kunti na lang talaga. So ayan, yan lang naman yung merkado. Ayan. Luluto na. Nauna na kasi yung kuhol pero hindi na natin napakita yun dahil nasa unang video naman natin yun noon pagluluto ng kuhol. Ito hindi pa kasi ito mabibideo kung paano magluto ng ararawan. Ito parang kuhol din. Yan, igigisa. Papainitin muna yan at yung mantika saka mamaya yan. Pero madali lang tulutuin. Ayan, una bawang saka silagay na rin yung sibuyas. Ganyan lang kadali yan. Tutuin. Parang crispy lang siya. So, ayan na siya. Yun. Kunti na nga lang. May lang piraso na lang. Kasi natumba at yung mga iba umalis na, nakawala. Ayan. Siyempre, nilagyan din natin. Oh, kunti lang. Ayan. Lalagyan din ng baking kunti pero kung marami sana yan, malinamnam sana yan. Kaminta na? Wala ito. So, lagyan din ng paminta. Kunti. Teka pa dahil. Ayan. So pagka crispy na yan, pipili na yan.
paglutong yan. So asin lang yung ilalagay dyan, hindi na yung toyo kasi pagka yung toyo papait yan. Pag naluto kasi yung toyo hindi mapait siya, kaya asin na lang. So sayang at na ano guys, nakawala, para marami sana yan, yan. So mamaya pwede na yan. A few moments later. So ito na eh. Arawan na eh. Oh, ya, sarap eh. Oh, hindi masaya ito gusto ko lo. Ito na eh, saw-saw na eh. Saw-sawan. No. Sarap na eh. Sarap na eh. No. Sarap na eh. Pag-isit na eh. Ha? Bisukol na eh. Sige, masun na eh. Na? Narawan na eh. Dua. Talo na eh, talo. Sige, masun na eh. Talo, rinapin ko na No. Sawan na harus masili sarap na eh. Bisukol na eh. No. Mararaman man yun eh. Ganyan man Ayo. Sarap na eh. Bisukol na eh. Rawan pa yun eh. Pilis ko sarap na eh. No. School pa na eh. Sarap na eh. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.